Balagpag pa. Ano ba? Ubus. Pati pantubos. Oh, ayaw nga ka naman, lupit oh. Ay tatlo eh oh. Sa'yo rin oh. Ay ubos, pare-pare oh. Ano yung putete? Butiti. Tipak ko lang. Ano ba naman lupit na eh? Hindi na butiti yan. Tambak ang butiti na eh. Butiti. Pas, ang mga pantubos. Pakiyawan na yan oh. Yan, ligang, balik lang sigaw. Ligang. Maki, madali. Ligang, ay madali. Balang na, pumunta taas. Ako ni Aray, balang na kung anong may taas ka na. Oh, laki eh. Huwag yun. Laki putete. Diyos ko po. Bener na pare. Nagawa ano eh. Siguro tanggal. Ang ilog nasisiguro eh. Parang tatanggal. Wow, ginarabaw. Pakol. Kaya pala lumabala. Papakil. Nadali. Ito to. Malaglag pa. Ako pala kayo nilalapag din. Ito na yan, papakil. Saka matinding tibo doon eh. Wala na. Ha? Tama lang tibo na doon. Oo. Ito. Tiga. Hindi ko makawakan. Ito naman bulas. Okay. Yung. Malaglag pa. Okay. Yung. Thank you. Oh, bali. Yeah, siya. Remember. Nabali o yun o. Bali yung kawil sa ubig niya. Tingga ang sumabot nila. Yun. Ano dali? Malaman. Hindi malaki. Utang nito ah. Lapag doon eh. Lapag doon eh. Wala akong naman. Kaya magkisuyo nga po para malapit dyan sa ano. Sige kaya. Pala yung huli. Oh, laki oh. Ganda. Wow! Woo!
Ang ganda ng kulay oh. Ayos. Papa ko, libang kulay. Ang pangit mo naman. Ano? Oh, hindi pa rin ng ano yung. Kahit ang bibig no? Puta, nakakaunti ang sabit eh. Hindi, nakakaunti ang sabit. Laki. Oh, kapit ng balas mo.